Hi guys! Welcome sa SIP9. In this video ay magsasolve na naman tayo ng isang math challenge problem. No? So basahin natin. Using the clues below, find the 4 two-digit numbers formed from the digits 1, 2, 3 up to 8 where no digits is repeated. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ito yung unang clue niya. Smallest number, one's digit is twice the tens digit. Largest number, sum of one's digit and tens digit is 9. And yung second to the largest number, tens digit is 5 more than the ones digit. And another clue is that only one odd number among the 4 numbers. So galing pala ito sa SDO Laguna na problem. No? Medyo nire-write ko lang siya para maging mas maikse. No? So pwede yung tignan yung mga numbers. No? For example, yung first column is the smallest number, yung fourth column is the largest, at yung third column is the second largest. So makikita natin, ito na yung mga numbers na sinasabi niya. Ito yung lahat ng possibilities. For example, sa first column, the ones digit is twice the tens digit. So kita naman natin, di ba, yung 12, 24, 36, 48. Tapos sa third column, which is second to the largest, the tens digit is 5 more than the ones digit. So 3 plus 5 is 8, 2 plus 5 is 7, 1 plus 5 is 6. And yung fourth digit, which is the largest, yung sum ng kanyang digits ay 9. So, simulan na natin yung solution. So, yung 83, hindi siya pwedeng maging second to the largest kasi ito na nga lang yung pinakamalaki, no? Sa largest, 81. So, hindi pwedeng 83 yung second to the largest tapos 81 yung largest, no? So, ma-eliminate na natin yung 83. What else? 61 is the smallest possible second largest number. So siya yung pinakamaliit doon sa second largest number. Ibig sabihin, hindi na pwede ito maging largest, no? Kasi maliliit ito masyado. Okay? So meaning, na-eliminate na natin yung mga may x na yan. Now notice na pag 12 at saka 24 yung smallest number, alin man dyan sa dalawang yan, magagamit nila yung 2 na digit, di ba? Ibig sabihin, hindi na sila magagamit dito sa 72. Kasi isang beses mo lang pwede gamitin yung digit na 2, di ba? And ang maiiwan na lang dyan, parehong odd number sa largest, tsaka odd number din sa second largest. So kahit alin man dito sa dalawang to, ang mapipili, ibig sabihin, dalawa na yung odd numbers natin. Kasi wala tayong choice dito sa second largest. 61 na lang matitira. Ibig sabihin, hindi pwedeng 12 at saka 24 yung smallest kasi meron silang digit na 2. So, pwede na natin tanggalin yung 12 at saka 24. Assuming that 48 is the smallest number, mawawala na tong 81 kasi nagamit na yung digit na 8, no? 72 yung largest number natin and 61 yung second largest, no? Kasi pag 63, magiging 61. Di rin pwede kasi pareho silang odd number. So, 72 tsaka 61. Ang nagamit na natin na digits ay meron tayong 2 dito, meron tayong 7, meron tayong 1, meron tayong 6, meron tayong 3, tsaka meron tayong 8. So, yung natirang digits na lang ay 3 tsaka 5. And since second largest siya, magiging 53 siya. Hindi naman siya pwede maging 35 kasi inassume na nga natin na smallest ito, yung 48, di ba? Pero, dalawa yung odd numbers mo. Meron kang 53 at 61. Ibig sabihin, hindi pwede na 48 yung smallest number. So, hindi pwede to. Meaning, 36 is the smallest number. So, pag 36 is the smallest number, gumamit na siya ng 3 at 6 as digits, meaning wala na to. And, syempre, hindi naman pwedeng 72 yung largest number kasi 72 na lang natira sa second largest. So, 81 is the largest number. 72 is the second largest. So, anong digits na lang ang hindi natin nagamit? 4 and 5 na lang, di ba? 4 and 5. So, we have 36. We have blank. We have 72. And we have 81. Dalawa lang naman yun, di ba? 54 at saka 45. Hindi pwedeng 45 kasi may odd number na tayo. So, 54 na ito. So, the 4 numbers are 36, 54, 72, and 81.
Okay, so that's it. Sana nag-enjoy kayo sa ating math challenge. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa ating channel. Huwag niyo rin kalimutan i-like yung video at i-share sa inyong mga kaibigan. Maraming salamat. I'll see you in the next tutorial.